Pisik-pisik na mga mantika. Ay, pisik na yun. Yung balat niya parang nagiging chicharo na. Closer look mga kastudyo. Good day mga kastudyo. Today mga kastudyo, magluto tayo ngayon sa labas. Outdoor cooking naman tayo mga kastudyo dahil maganda dito, nasa ilalim tayo ng puno ng nangka. So madaming bunga pero maliliit to yung iba. So ayan, mayroon nag-sponsor na naman sa atin mga kastudyo. Mayroon nag-sponsor ng pork belly. So ang naisipan kong gawin dito, yung pinaka simple po na gawin pero napaka masarap. Ito yung pinakupsan. Yung pinakupsan na style mga kastudyo, ito yung mga paborito ng mga bata, lalo na kapag nagluluto ka, yung pang subak sa Bisaya. Hindi pa naluto yung pinakbit mo yung subak, naubos na sa mga bata. So dahil masarap tong pinakupsan mga kastudyo, ito yung gagawin natin ngayon. Ipapakita natin yung step by step po, lahat ng process, ipakita natin para sa mga hindi masyadong mahilig sa magluto ba, may makuha din kayo na impormasyon kahit paano. So ito yung style na pinakupsan ko mga studio. Hindi naman tayo nagsabi na chef tayo or something ganyan. Mga simple lang po na steps po na ginagawa namin sa bahay po, sa sarili naming pamamaraan. So ayan mga studio, ito yung pinakupsan natin, no? Kita natin itong mga bilyo. Ang dami nito, mga 4 kilos po ito lahat na bili ng kapatid ko mga studio. Kasi mayroong nag-sponsor nga nito. I-reveal natin mamaya mga studio yung nag-sponsor ito, ha. So ang gagawin natin dito una, na linis ko na to, na tanggalan na ng mga balhibo. Tsaka ikakat muna natin to para masimulan na natin itong pagluto. So tara, simulan natin itong pagkat mga kastudyo. So hiwain natin to ng mga maliit mga kastudyo. So ganitong hiwa, okay na siguro to kasi makakuhaan pa rin siya, liliit pa maya ba pag nawala na yung mantika niya ba. So, hiwain ko to mga kastudyo. Magkabulan po kayo na kung kutsilyo na. Hindi pa na, wa pa na baid din kutsilyuan eh. Mabulan pa kayo. Yan, hiwain ko to mga kastudyo. Ganyan lang po ka, liit. Parang pang subak sa mga pinakbit. Yan. Tara mga studio, hugasan muna natin to. Hugasan natin ang mabuti mga studio. Ito malinis na po mga kastudyo. Timplahan na natin to. Simpleng-simple lang po yung pagtimpla nito mga kastudyo. Lagyan lang natin ng unang-una asin, rock salt. Tantsahin nyo lang po na hindi masyadong maalat. Yan, asin. Itong karne kasi kapag kahit asin lang yung ititimpla mo, masarap na to siya ba. Pero ako mag-add ako ito ng additional po, additional na timpla. Meron ako ditong onion powder. Yan, lalagyan ko po para labing lakas ang hangin pala dito. Mas lalong maging masarap to. Kasi mayroon na kami dito sa bahay. Mayroon ding black pepper. Lagyan natin konti pang patanggal ng amoy ng karne ba. Lagyan din natin ang garlic powder.
Yan. Grabe, ang lakas ng hangin po dito. Ang sarap po ng hangin, ang lamig. Nakaka-relax po dito. So ito na. Mix na natin to mga studio. Yan. Mix ng mabuti po para ma-even yung timpla. Mayin ng mabuti. Yan mga studio, simulan natin itong lutuin. So, let's go. Tara mga studio, nagsiga ng kahoy. Yan, simulan natin to. Lagayan natin karne mga studio. Yan. Yan, iyaan muna natin to mga studio hanggang sa lumabas yung tubig nito. Yan mga studio, lumabas na yung tubig oh. Yan oh, mayroon ng mga tubig oh. Yan. So antayin natin to mga studio na maubos talaga itong tubig. So mix-mix na natin to para hindi siya dumikit sa kaha natin kasi hindi naman non-stick pan itong ginagamit natin ma. Ito na mga studio, paubos na yung tubig. Napasok na yung mantika oh. Hindi na talagang i-mix-mix to. Yan oh. Start nang lumabas yung mga mantika ng karne natin mga studio. At nakikita naman nung process oh, na mayroon ng mga dumidikit na ang tawag yan, mga residue ng kuan, karne. Mayroon ng malabas na mantika. Yan o. Mix lang natin to mga studio hanggang sa maging golden brown na po yung kulay. At this stage mga studio, ingat na po tayo sa mantika po kasi kuha na ba? Pisik-pisik ng mga mantika. Ay, pisik na yun. Ito na po mga studio, golden brown na siya. Ayan o. So okay na po ito siya sa first frying. So kunin muna natin to dito mga studio kasi magsisikan frying pa tayo para maging mas crispy pa po siya. Wow, ang bango na po mga studio. Yan o. Ulam na po mga studio. First frying pa lang. Sa second frying, maging crispy na po ito. Rest muna natin mga 10 to 20 minutes. Kuha muna tayo ng dahon ng saging mga ka-studio dahil malapit na yung maluto, yung niluluto ni Mister. Yan, dito tayo. Yan. Ito yung... Ito na po. Ang laki nitong dahon ng saging na to. Tara! Mga ka-studio, nagpalit tayo ng kawali, kaha, kay itom na kayo. So ibalhin ako diri ang mga mantika niya. Ito yung mga mantika na nakuha natin dyan. So ito na po, second frying na. Hindi lang natin ilagay lahat kasi maliit yung mantika ba. At saka yung kaha. Yan, second frying mga studio. Para maging mabango to mga studio, lagyan natin ng ahos. Yan.
garlic po para maging mabango. Yan o, kita nyo naman o. Yung balat niya parang nagiging chicharon na. Kita mo, wow, ang ganda na. Yan o, pumuputok pa yung ano. Tapos mabango to siya dahil mayroong garlic. Nako, ang sarap ng kumain. Ubos bahaw nito mga studio. Siguraduhin nyo lang na hindi pagod. Ito, luto na to siya. Kunin na natin to mga studio. Yung iba, kita nyo, lumulutang na ba? Meaning luto na yan. Closer look mga ka-studio. Yan, proceed tayo sa iba. Ito yung second batch natin, no? Ito na po mga studio, luto na po yung pork pinakupsan. Ayan po, dami, ang sarap na mong kumain mga studio. Mayroon din pala kami ditong limonsito juice. Yan. Suka na pinakurat, tapos merong sili. Yes po. This video is sponsored an online collaboration with Joy TV. Si Ma'am Joy po ay isa po siyang mukbanger din po na nasa Taiwan. At saka isa rin po siyang Bisaya na taga Mindanao po. Para mas makilala pa po natin siya, let's check this short clip. Hello, hello mga pangga! Welcome back to my YouTube channel, Joy TV. I'm Joy. Wow. Maraming salamat po ma'am sa online collaboration na ito. Sana po puntahanin po natin siya mga studio after this premiere po. 7:30 po yung schedule ni Ma'am Joy TV. Tara mga studio, hindi natin patatagalin to. Ang sarap ng hangin dito. Saka parang ligdong. Ano yung ligdong? Lugdong. Parang uulan. Oh, parang uulan po. So dito kami sa labas kumakain ngayon. Pasensya na po kayo kung mayroong mga langaw po. Normal lang po yan. Pero medyo mainit pa naman to. Kaya simulan namin to habang mainit pa. Kain po tayo mga studio. Kain po, pray tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Yan. Tara po, kain na. Kainan na. Murag na ikaw, crispy oh. Ang cute Sulog po na niya. suka. Pinakupsan. Unang subo para kay Ma'am Joy. Namiya murag pista, tani mo? So, Paborito kayo sa mga bata ba? ito yung kadalasang inuunang niluluto pag fiesta po. Itong anong gamay ma? Para po siyang chicharon. Hmm. Tagubgub kayo. Uy, nairing. May pusa dito sa gilid namin. Probinsya feels talaga. Tapos ang sarap po ng hangin. Ngayon na nato kasi mabungkag. This is 4 kilos po. Dami po nito, hindi po talaga maubos.
Kadalasan sa pista po, ito yung inuunang luto dahil yung mantika na napuproduce nito, yun yung ginagamit nila sa gisa ng lamas sa iba't ibang klaseng putahe ba. Yes po. Nakakatipid po pag pistahan ba. Meron pong ahos oh. Ang sarap po nito. Sinapry siya oh. Umiya sa ahos oh. Maraming salamat po talaga Ma'am Joy TV po. Sana po suportahan din po natin siya ka studio at i-visit din po natin yung channel niya po. Maraming salamat po. Umiya mo na. Gustong gusto ito ni Sax. Natumba na siya. Ang sarap lang mga studio. Saka ginagamit itong style na to para maimbok para hindi mabilis masira yung karne ba. Yung luto ng ganito kasi pwede ito siyang gawing subak. Anong tawag yan mo? Gawing kuhan ba? Sahog. Gawing sahog para sa mga pinakbet, ganyan. So hindi siya napapanis. Saka naabutan pa ng mga ilang araw ba? Pwede pang ulamin. Sorry. Sarap kumain po. Nasa ilalim kami ng puno ng mangga. Mayroon na siyang bunga no? Kunti man no? Namunga na siya. Ang liit pa ng bunga niya. Ito po mayroong ribs. Sorry. Ayan, lumabas ulit yung init. Sulit po. Uy, nasyad. Sorry. Sulit yung pagod sa kuhan ba? Pagluluto. Umiam no? Sarap. Sarap itong pangsumsuman pang. Ahos. Sarap eh. Hindi po namin siya mauubos sa sobrang dami po mga kastudyo. After this video po, premiere din po si Ma'am Joyce, Joy TV. Puntahan po natin mga kastudyo. Maraming salamat po. Kaon tagahot guys. Naisot na ko nga bin. Grabe, katagubgob yun. Dami inane.
sa'yo. Cheers. Si Ma'am Joy. Ayan mga ka-studio, tapos na mo kaming kumain po. Ang sarap po sobra. Hindi talaga namin maubos to, pero hindi to mapapani, saka magbibigay kami dito para sa mga kapitbahay, no? Yes po. Ulitin po namin po, this is online collaboration with Ma'am Joy TV. Yan po, puntahan po natin after this premiere. Yeah. Maraming salamat Ma'am Joy TV for this online collaboration po. Salamat mga ka-studio sa panonood sa episode na to. Sana po nag-enjoy kayo po. Sana po mayroon kayong nakuha na aral kahit konti po sa aming cooking po. So let us know in the comment mga ka-studio kung gusto nyo ganitong setup po. Probinsya, feels, tapos cooking tayo kahit mga simple lang po na ulam. Yes po. Bye-bye. Bye-bye.